James chapter 5 verse 16. Pray for each other. Sabi po ni Saint James, magdasalan po tayo. Ngunit hindi niya sinabi na hihinto tayo sa pagdasal o ng isa sa atin ay patay na. Pero ang gusto nating ipaalam sa ngayon ay kung pwede bang malaman ng isang kaluluwa na may nagdadasal para sa kanya. Wala pong direktang turo ang simbahang Katoliko tungkol dito. Pero mayroon tayong babasahin na turo ang simbahan sa katekismo. Sa Catechism of the Catholic Church, number 958. Ito po. Our prayer for them is capable not only of helping them, but also of making their intercession for us effective. Sa nabasa po natin, ang dasal ng mga buhay ay nakakatulong po sa mga kaluluwa sa purgatorio. At naging epektibo din ang dasal ng mga kaluluwa sa purgatorio para sa atin. Ibig sabihin may reciprocity po. Nagdadasal tayo para sa kanila at sila din ay nagdadasal para sa atin. Ito po ay pag-ibig. Ang ating Panginoong Hesus, dinasal niya si Lazarus dahil mahal niya si Lazarus. John chapter 11 verses 1 to 44. Yan din po ang rason kung bakit tayo nagdadasal sa mga kaluluwa. Dahil po ay mahal natin sila. At we also believe na mahal din po tayo na mga kaluluwa, kaya pwede din po nila tayong idasal. Ngunit paano nila may dasal ang isang tao na buhay kung hindi nila alam na may nagdadasal para sa kanila, para may dasal nila ang mga ito? Si St. Alfonso Liguori, may sinabi po tungkol dito. Sabi po niya sa kanyang aklat, Great Means of Salvation, chapter 1, 3, paragraph number 2, but we may piously believe that God makes our prayers known to them. Ibig sabihin po, naniniwala po tayo na ipaalam ng Diyos sa mga kaluluwa sa purgatorio na may nagdadasal para sa kanila. Ngunit sa paanong paraan po? Kasi ang mga kaluluwa sa purgatorio ay hindi pa po nila pwedeng makita ang Diyos. Ito po ay tinatawag na poina dami. Ibig sabihin, hindi pa nila pwedeng makausap, hindi pa nila pwedeng makita ang Diyos. At ang Diyos ay hindi pa rin nagpakita sa kanila. Ngunit pwedeng utosan ng Diyos ang isang anghel na ipaalam ang isang kaluluwa na may nagdadasal para sa kanya. Pwede rin ang isang santo o di kaya ang mahal na Birhen Maria na ipaalam sa isang kaluluwa na may nagdadasal para sa kanya. At kung sa ganun, malaman niya na may taong nagdadasal sa kanya, may nagmamahal sa kanya, at ang taong ito ay pwede din niyang idasal para matulungan din po ang mga kahilingan. Ito po ang paraan kung saan ay malalaman ng isang kaluluwa na may nagdadasal para sa kanya. Hindi po ibig sabihin na nakatingin siya na isang TV screen o isang CCTV at nakikita niya anong nangyayari dito sa mundo. Hindi po ganon. Depende lang po sa ibigay na permission ng ating Panginoon. Maraming salamat po at sana'y may natutunan kayo sa video na ito. Salamat sa lahat ng mga taga-subaybay.